Hello guys, welcome to my YouTube video! So, nandito na naman tayo sa kutsi. Pasan ba tayo? We're going to Batangas City. Guys, on the way na kami sa Manila. Punta tayong MOA, guys. Punta tayo, siyempre, magkasama tayo lahat. Punta tayong Mall of Asia. Tapos, branch tayo doon and then, diretso na tayo Kinamaymay, Pangasinan! Mira! Ito na guys, nandito na kami sa nasa kotse pa rin kami, maghanap pa ng parking and then brunch or lunch? Lunch. Lunch, brunch. Brunch and lunch at dinner. Oh, grabe yung ulan guys. It's been raining in Manila. You can see, you can feel, you can everything. So guys, nandito na tayo sa Mall of Asia. We are going inside. Kamusta naman ang biyahe? Ala, kanina pang ganun yung niya. Wala siya. So yun guys, hanap kami ng kainan and then enjoy lang namin ng place. Gusto ni May ng IKEA. Bakit ba? Parang walang IKEA sa Spain. Wala talaga. Lang. Sa Sweden lang. So guys, we're raining in Manila. Gutom na ako. Alam nyo kahit anong kakainin ko. Wala akong preference. Gusto ko doon. Dito tayo sa Kainan Park. Jollibee, KFC, The French. Anyari? Tayo doon mamaya. Bakit anyari? Onitsuka. Saan tayo kakain? Onitsuwa? Nakabili ako ng Oh, pag busog na tayo. Pagbusog na tayo kasi gutom na ako. Kasi gutom na ako. Dairy Queen. guys. Gusto yung Chowking? Ba't ang daming tao? Chowking! Greenwich. Sino ba Chowking? Greenwich. Pwede Greenwich. Gusto nyo ha? Diyan sa The French Bakery. Charot. French baker. So yan yan ang Mall of Asia. Ba't naging Mall of Asia ang Mall of Asia? Magno, is case ko mo mall, tapos Asia ang pinaghalo, Mall of Asia. Es que sabes por qué? Wala kayong naisip na tipo ng pagkain para So ayan tayo guys. Jollibee. Jollibee tayo kasi syempre Jollibee is the Jolly Hot Dog. On the way na tayo. So yan, nandito na po kami sa Jollibee ng MOA. Ito po yung mga na-order. Chicken Joy, spicy, nuggets, rice, patatas, kay meal. Tapos yun, drinks. And thank you for the invite. Ay, no quiere! ¡Tiene miedo! Respeta! ¡Tiene miedo! Tienes que respetar ako. ¿Tienes miedo? No. Amay, so ano bibilin mo? May, agino. Díselo. XL, May. Pero 8.90. Mira, necesitas necesitas. Na mag-shades? Pangpalaw Okay lang ako. Necesitas. Abe? Uy, ano ka? Parang si ano ka na? Yung Gojo? Gojo ka. Dapat ikaw pala mag-ayos dito. Claro, akala mo. Amaril, que quieres ser professional ka ba? Mira, amor. Así, mira, si la haces así, Wait lang. así. A ver, Amor, te estoy voy a enseñando. Si la haces así, may effects probar. yan. Sí, duele aquí. Si la haces así, A ver. pag ganyan, A ver, ¿cómo iba pang effect. No, amor. Pero que es dependiendo de las... Kapamili na kami dito sa Watsons kasi kailangan namin ng shampoo. Hindi ko dinala yung shampoo namin from Batangas. And bumili din kami ng suklay kasi mga 6 days na kami hindi na Tengo numuklay. miedo.
Andito naman tayo guys sa Passion for Coffee and Tea. Ay, gago, di pa yan. Anong pangalan nito? Coffee. The coffee bean and the tea and tea leaf. Yung kasing binabasok ko, sabi ko nandito tayo sa Passion for Coffee. So, guys, let's give it up a try. Ano to? Caramel brew, cold brew. ¿Está bien? A ver, cheers. Mmm. Mmm. Very delicioso. Café. So, yan na guys. Iwan na kami ni Gerger at ni Mary. Makikita naman ulit tayo sa Okay, connect na kaya. Palawan. Gramin ko muna siya. Ayan. Enjoy nila ang kasal. Tapos yun. Sobrang... Kasama. Ah, hindi. Sobrang yung... Konyo, como se dice? Ah, lluvia. Ang ulan. Scary ba? Scary. Hi guys, nandito na po tayo sa San Fernando, Pampanga. San Fernando. Di ba? Saan tayo guys? Andito tayo sa... Saan tayo kuya? Tanong natin sa ating driver. Oh yeah, San Fernando, Pampanga guys. Mga ilan minutes pa sa ano? Sa... Minutes? 2 minutes? Marami ng hours pa sa ano, sa San Manuel. Siguro makakarating tayo doon ng 1.5 hour. Oh, yeah. Kasi... Uy, kasi mo yan. Ito yung mga kamay. Uy, tangina, ang laki nga. Hola, guapetón! Pero qué guapo eres. Parang tuta pa. Ilang taon na to? Baby pa yan, no? Halata. Ano, Uy. Ang laki nga, no? Ay, toothless! Ay. So, ayan guys, nandito na tayo kina May! As in, uy! hi kittens! Parin ko yung dati na. Hello! Oh, room tour, house tour. Oh, laki ng kain yung sarap! Ito dito sa natutulog. Ano, master bedroom si Sila tita. Ito naman. Ay, wait lang. Oh, ay, may ganda to casa! Hala, ito es la puerta principal, ¿no? Si Hola! Uy! So, solo ka dito, kuya. Lagi. Con la casa tan grande. buti nga si CJ minsan nandito yung tropa ko. Tu amigo. ¡Hostias! ¡Qué alto! Dicen, cuanto más alto el techo, más rico. Está la cocina de May May. Ito po ang kusina nila May. ¡Un laki! ¡Me encanta! Pero yung asa mo kuya nakakapasok dito, hindi? Oo, ngayon lang inulong siguro sa likod kasi alam natin lang. Mira! Tapos doon ang kwarto niya sa taas. Ito yung kwarto ko guys! Ito yung kwarto ni May May na wala pang laman. Ito yung ano ko, maripon. Oh, I can see. Dito pa yung bintana o dito ako nag-ano na. Nagpa-follow. Tiyan. Nagustuhan niyo yung ano ko, yung design ko. Pues hacer TikToks aquí. ¡Qué chulada! ¿Este es el tuyo, Kuya? ¡Madre mía! ¡Míralo! Tampoco tienes la ropa aún puesta. Y aquí juega Kuya. At dito mayroon ding ano dyan. Ano yan? Teris. Series sa labas. Menos mal que no veo nada afuera. ¡Wow! Y aquí está. ¡Uy! Basa. Es un gecko. Sunggay ko. So, yung ba yung nakakatakot mo yung sinasabi mo? Ha? Sabi mo may nakakatakot. Wala akong sinabi ba ko. Oh, dito na lang kayo mamaya doon kami sa baba. Okay, guys, look at this. Nandito na tayo sa mansion ni Maymay at ni Kuya Mark. Kung bisita, wait lang, maraming ano pa dito at hindi pa natapos. Guest room sooner or later. Uy! Pag may mga bisita. Ay, dyan.
pag ako, ayoko mag-isa. Doon ako kay nanay talaga. Ito yung entertaining room. ¡Hala, qué bonito el techo! ¡Hostia, que sofá más grande! Aquí podemos dormir todos. Sí, claro. Grabe, mira, el mando hasta tiene funda pa. Di pa nabubuksan, tapos otro terrace. Hala, lumakas ulit ang ulan. Buti na lang. Makikita mo. Sa umaga makikita mo yung mga view. Kasi Enga? So, yan. My Turks kami for dinner. Pinainit na namin sa microwave. So, kakain na natin. First bite. First time ko tumatakman. Cheers! Oo ba? Cheers! First bite Sa tayo. kondo natin, babe. May air fryer. Meron pa siyang oven. Oh. Meron pa siya. Alam mo, nagluluto siya. Meron siya instant. 7.5. Hinihilton natin. Masarap. Rinse mo lang. Ikaw? Tabi mo tapos wash mo. 7.5. So, ito na guys. I'm gonna leave the vlog here. Andito na tayo sa Pangasinan. Kinamaymay. We're gonna have new adventures in a new place. So, abangan nyo yan. Thank you so much. Bye!